Hello! Magandang umaga po! Magandang umaga sa inyong mga bata at sa inyong mga kasama sa bahay. Andito na naman ako si Teacher Diana Lynn para tuyruan kayo sa ating panibagong aralin. Ngayon ay pag-aaralan natin ang asignaturang math o matematika. Tayo ay nasa ikatlong markahan sa ika na linggo. ating paksang aralin ay tungkol sa paglikha ng apat na pangunahing hugis at pagbuo ng tatlong dimensional na bagay o yung solid figure o yung 3D gamit ang manipulative objects. Okay, sa nakalipas na aralin ay nakilala mo na ang apat na pangunahing hugis. Ano-ano nga ulit yung apat na pangunahing hugis? Okay, ito ay ang parisukat, parihaba, tatsulok at pilog. Okay. At pinag-aralan din natin yung dalawa at tatlong dimensyon. 'Di ba? Yung mga hugis na may ah, dalawa at tatlong dimension. natut Tukoy mo na rin noong nakaraang aralin ang mga bagay na kasing hugis ng iba't ibang solid figure o hugis na may tatlong dimensyon. Ganon din ang mayroong dalawang dimensyon. Upang lubos mo pang maunawaan ang araling ito, pag-aralan mo naman sa araling ito ang kung paano ang pagbuo ng mga hugis ng may, may tatlong dimension o solid figure gamit ang mga manipulative materials Okay, para sa ating mga layunin sa araling ito o pagkatapos ng aralin, inaasahan na iyong Una na iguguhit ang iba't ibang pangunahing hugis ng tama. Siyempre, hindi kabasta basta na lamang guguhit. Dapat ito ay sinasagawa mo ng tama. Pangalawa, nabubuo ang mga hugis na may tatlong dimensyon o solid figure gamit ang mga manipulative materials. At ang huli ay nabibigyang halaga ang pagkakaiba at pagkakapareho ng mga hugis. Okay. Okay, handa ka na ba? Okay. Magbalik aral nga muna tayo. Ang gagawin mo ay tukuyin at isulat ang bawat hugis. Isusulat mo lamang ang hugis na ipinapakita sa larawan. Piliin ang tamang sagot sa iba pa. O, narito yung pagpipilian. Parihaba, parisukat, bilog, tatsulok. Yan yung mga uh, hugis o pangunahing hugis na may dalawang dimensyon. O, kaya naman ay cylinder, cone, cube, prism o sphere. Okay, yan naman yung mga hugis na may tatlong dimension. Okay, ready ka na? Para tukuyin ang hugis na ito. Okay, uh, ito ang unang hugis. Ano hugis yan? Yan ba ay parihaba, parisukat, bilog, tatsulok, cylinder, cone, cube, prism, o sphere? Okay. Okay. Isulat mo nga ito. At ang tamang sagot ay, Tatsulok. Ayan. Kung makikita mo, meron tong tatlong sides. Diba? Pinag-aralan natin yon Okay. Sumunod naman. Ah, ito. Ano namang hugis ito? Okay. Sulat mo nga. O, tapos ka na ba? Sige, sabihin mo ang iyong sagot. At ang tamang sagot ay hugis bilog. O, ito naman. Ano naman ito? Okay, sabihin mo nga. Tama. Ito ay hugis parihabak. Kung mapapansin mo, meron tong mahabang bahagi. di ba? At dalawa ang magkapareho na uh, side. Okay? Ito naman. an tawag dyan? Okay. At ang tamang sagot ay pare-sukat dahil ang sukat ng bawat gilid o side ay pare-parehas ang sukat nito. Okay? O, oh, ito naman. Anong tawag dyan? O, oh, sa tatlong dimensyon na tayo. Okay, ito ay tinatawag na cone. Di ba kahugis niyan yung ice cream cone? Okay, very good. O, oh, dito. Anong tawag sa tatlong dimensyon na hugis na ito? Okay, banggitin mo nga ang iyong sagot. Ito ay tinatawag na cube. Di ba? Okay, nakuha mo ba ito? Very good. Ito naman. Okay, ito ay tinatawag na prism. Di ba, meron tayong dalawang uri ng prism na sinabi si teacher? Ito ay ah tinatawag itong rectangular prism, yung katulad ng kahon na mahaba. Okay. At yung pangalawa na prism naman yung triangular prism, yung parang kahon naman ng toblerone. Okay, alam mo ba 'yon? Okay. Ah, ito naman o, anong tawag sa tatlong dimension na yan na hugis. Okay, tama. Ito ay sphere. ba? Diba? Parang yung sa bola o kaya sa globo na hugis. Okay? O kaya naman yung sa orange. Ito naman. Huli na ito. Anong tawag dyan? Okay, ito ay tinatawag na cylinder. O, tingnan ang halimbawa. Bakatin ang mga gitling sa bawat hugis upang mabuo ang mga pangunahing hugis na may dalawang dimensyon. Okay, sabayan mo ako ah. Sabayan mo yung pagbabakat ng ah, dalawang dimension na hugis na ito. Okay? Ready ka na ba? Ah, sige. Ah, gawin muna natin ang hugis na anong tawag dito? Okay, parihaba. Ah. Buuin natin ang pangunahing hugis na parihaba. Okay? Ah, ready? Okay. Ah, ikaw nga Okay, nabuo mo na ang hugis na parihaba. Ngayon naman ang hugis na parisukat. Nasaan ah, ang hugis parisukat? Tama. Okay, bakatin mo na nga. O, maaari mong ah, ipoint, i ituro ang inyong TV o ang inyong ah, cellphone. Okay, sabayan mo sa pag-sasagawa ng Uh, pangunahing hugis na dalawang dimension. Okay, ready? Ah, sige. Okay, ganyan ba ang iyong pagsasagawa ng pagbuo ng hugis na parisukat? Very good ka kung ganon. Yan ang hugis na Parisukat. na mo na ito. Ngayon naman ay gawin natin ang hugis bilog. Okay. Nasaan ang hugis bilog? Tama. Okay. Sabayan mo ha? Ready ka na? Okay. Uh, nakuha mo ba? Very good. Uh, nabuo mo na o naiguit mo na ang hugis bilog. Okay. Ngayon naman ay... Hugis na tatsulok. Okay. Gawin mo nga ito. Oh, sabay tayo ha. Okay. Ganyan rin ba yung pagsasagawa ng guhit na tatsulok? O hugis na tatsulok? Very good. Okay. Ulitin nga natin. Guhit nga natin sa hangin. O um, ipakita mo nga kung paano bubuuin ang hugis na parihaba. Okay, ready, go. Isa, dalawa, tatlo, apat. Okay, hugis naman na parisukat. Okay, ready, go. Isa, dalawa, tatlo, apat. Okay, ngayon naman ang hugis bilog. Uh, Gumuhay tayo ng hugis bilog sa hangin. Okay, ngayon naman ang hugis tatsilok. Isa, dalawa, tatlo. Okay, mahusay! Tingnan ang iba pang halimbawa. Gamit ang manipulative material, suriin mo kung paano binuo ang mga solid figures. Okay, pag sinabi nating solid figures, yun ulit yung may tatlong dimension o oh, three dimensions. Okay? ah, uh, ito ang net ng prism. O kung mapapansin mo, ayan ang ah, uh, itsura ng hugis na maaari mong gamitin na manipulative material para makabuo ng hugis na prism. Okay? Maaari mo yung tupiin. Gupitin at tupiin. Okay. Ganito ang kanyang mabubuo na solid figure. Okay? Kasi kung mapapansin mo, ito po ay pahapa. Okay? Maaari yan ay patayo o pahiga. Okay? O, sumunod naman, ito ang net ng cube. Okay. Anong hugis ulit ang mayroon? Na 2D sa cube. Tama, ito ay may hugis na parisukat. Okay, meron itong anim na parisukat. Okay, ganito ang mabubuo na cube. Okay? O, pansinin mo kapag cube, 'yung taas at baba niya ay magkaparehas dapat magkatapat na merong ah, pang ah, lagay sa taas at sa iba pa. Okay, pag ito, halimbawa yung nasa taas, wala dito sa ibaba ba, hindi tayo makakabuo ng cube kung ito ay nandito sa ah, dito sa ibang side. O, oh, dapat magkaparehas ng ah, linya. Okay, para parehas na taas at baba. Merong parisukat. Okay? Sumunod naman ay net ng cylinder. Um, kung mapapansin mo, meron tayong bilog at parihaba na makikitang ang uh, two-dimension. Pero, ang three-dimension natin dito ay ang cylinder. Okay? O, sumunod naman ay ang net ng cone. Okay, meron dito sa taas na bilog at ayan, parang hugis na tatsulok na mayroong pakurba. Okay? Ito ang mabubuo na tatlong dimension o solid figure na cone. Okay, may iba't ibang net ang bawat solid figure ang net ay pinagsama-samang mga hugis na may dalawang dimensyon, katulad na sinabi ko kanina, upang maging mukha o face ng isang hugis na tatlong dimensyon o solid figure. Kung itutupi o ititiklop mo ang mga net at lalagyan ng tape ang mga gilid nito, ay mabubuo ang isang solid figure. Okay, tandaan mo yan ha? Para sa gawain sa pagkatuto bilang isa, sa iyong kwaderno, bakatin ang mga hugis. Sundin ang mga gitling upang may guhit ng tama o natama ang bawat hugis. Okay. Number one. Anong hugis ito? Okay. Ito ay uh, hugis na parihaba. Okay. Sundan nga natin ito. Isa. Isa. Dalawa, tatlo, apat. Okay, babakatin mo yan ngayon sa iyong kwaderno. Okay? Gawin mo yan sa iyong kwaderno. Okay, number two. Uh, ito ay hugis, bilog. Tama. Number three. Hugis, tat-sulok. Number four. Hugis, tat-sulok din yan. Number five. Hugis, parihaba. At number six, ay hugis parihaba. Okay. Oh. Ito ay hugis parihaba, ha? Dahil hindi yan magkaparehas ng uh, hugis. Okay. Maaari kang gumamit ng ruler sa pagsasagawa nito. Okay. Para talagang pantay ang um, pagguhit mo nito at masasagawa mo ng tama. Para sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa, iguhit sa malinis na papel ang iba't ibang net ng mga hugis na may tatlong dimension o solid figure. Gupitin ang net at bumuo ng iba't ibang solid figure. Okay, makikita natin dito ang net ng prism, yung rectangular prism. Sumunod naman ay net ng cylinder bubuo ng cylinder at net ng cube. At ang huli ay net ng cone. Okay? O para lubos mo pang maunawaan yung gagawin mo sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa, narito ang video. Okay, yung pagbuo ng tatlong dimension, dimensional na bagay o solid figure gamit ang manipulative objects. O pagbuo ng tatlong dimension na bagal, bagay o solid figure. Una, gupitin ang bawat gilid o outline. Ayan. Maaari ka magpatulong sa paggupit. Dahan-dahan lang ha. Maingat ang pagkukupit. Ingatan ang iyong uh, pagkupit. Okay. Sumunod naman ay tupiin ito ayon sa marka. Okay yung mga uh, dash. Yun yung tutupiin mo. 'yung may kitling. Okay? Kailangan ihanda mo na 'yung 'yung mga kagamitan na Kailangan dyan ay gunting at tape. Okay, 'yan nabuo na ang rectangular prism. Lalagyan ng tape upang magdikit ang mga dulo Okay Ganun din ang gagawin sa iba pang mga tatlong dimensional na hugis. O, ito naman ay cube. Ayan, nilagyan na ng tape. Ito naman ay cylinder. Okay, sikapin mong makabuo ng bilog, ha? Yun, nasa taas at baba. At ang huli ay cone. Okay, yan na yung nabuo nating gawain sa -toto bilang dalawa. Okay? Picturean mo rin pagkatapos mong gawin na ha? Habang ginagawa mo, video, maaari mong videohan ang iyong sarili. Okay? Tandaan, o sa isip mo ito ha. May iba't ibang net ang bawat solid figure. Ang net ay pinagsama-samang mga hugis na may dalawang dimensyon upang maging mukha o faces ng isang hugis na tatlong dimension o solid figure. Okay? Kung itutupi o ititiklop mo ang mga net at lalagyan ng tape ang mga gilid nito ay mabubuo ang isang solid figure. O, gamit ang net sa ibaba, maaari mo kaya itong gawing cube? O, tingnan mo ha. Pwede kaya makabuo ng cube ito? si mo yung sinabi ko kanina. Okay, kung opo, bakit? Kung hindi naman, bakit? Sa tingin mo, may ilan kayang mukha ang cube? O, ilang mukha ang cube? Okay, ipaliwanag ang iyong sagot sa iyong kwaderno. Okay. ayan yung pinakitang net sa ibaba. Pero, ganito talaga ang net ng cube. Uh, ilan ang mukha nito? Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Okay, yung mga faces nito. Maari kayang gawin itong cube? Opo, hindi po. Tama, hindi po. Ito naman. Hindi pa rin po. Bakit po? O, ah, paliwanag mo nga. Okay, katulad ng sinabi ko kanina, kailangan magkatapat. Katulad nito, yung taas at baba, kailangan magkaparehas ng ah, direksyon. O, magkatapat sila. Hindi pwede magkahiwalay dito kasi hindi ka na makakabuo ng cube dito. O, ganun din dito sa pangalawang halimbawa. di ba? Diba? Ayan, magpapatong na lang tong dalawa kung ganun. Okay? At wala ka magiging ilalim. Kulang ito. Okay? Naunawaan po ba? Okay. Thank you! Maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating panibagong aralin. Sana ay natutuhan nyo ang ating pinag-aralan sa matematika. At kung hindi mo naman masyado naunawaan, huwag kang mag-alala. Maaari mo itong ah, panoorin ulit hanggang sa maunawaan mo na ang ating aralin. Okay? Ako muli Teacher Diana Lynn, ang inyong kuro na nagtuturo sa bawat panibagong aralin. Paalam!